Hello guys! Welcome back to my channel. So ngayon guys ay ipapakita ko sa inyo or dituturo ko sa inyo kung paano magluto ng ginataang talbos ng kamuting kahoy. So ito siya guys. Ito yung gulay na pinakamasarap sa Bicol. So mga Bicolano at Bisaya lang yung kumakain nito. Pero meron ding mga Tagalog. Nahawa na rin, yung nasasarapan. So guys, papakita ko sa inyo kung paano ang pagkasunod-sunod, kung paano gagawin to. Kasi iba proseso talaga tong gulay na to. Kaya, panoorin nyo hanggang sa matapos para may matutunan kayo guys. Nga pala, ako nga pala si Jay Marsusita, and please subscribe my YouTube channel and click the button bell para updated ka sa mga. Guys, papakita ko sa inyo kung paano gawin to or paano himuin or himayin itong talbos ng kamuting kahoy. So, ganito lang guys. Ang kukuhanin lang natin dito is yung pinakatalbos. Pinakatalbos niya talaga. Hindi naman talaga lahat yan. Kasi yung iba, matigas na yan. So, ganito lang guys. So, ayan guys. Ito na. Hinihimay na namin. Katulong ko yung aking asawa. So, wait ka! Hello pa, hello. Hello. So, masipag na asawa. Sipag kumain. Masipag din. Kumamon ng gulay. Kasi, mapahaba ng buhay. Alam nyo guys, Proseso lang kasi. sobrang sarap nito guys. May proseso lang. Sobrang proseso lang talaga. Pero okay lang at least. Worth it naman. Pero ito guys, pag naluto na, dalawang ulam na namin to or tatlo. Sobrang tipid. Ya. Uy, ya. Sarap. Ang tawag nito guys sa Bicol, balinghoy. Sa Tagalog. Sa Tagalog, kamuting kahoy. Talbos ng kamuting kahoy. Dito sa Manila, ang kinakain lang nila yung laman. Hindi nila kilala na. Pero ito, hindi nila kinakain na sasabi nila. Lason. Lason. Grabe mo. Daming alam. Lason talaga. Pero pag natikpan nila, yummy. Yummy. So guys, malapit na namin matapos. Ayun pala, may naalala ko guys. May kaibigan pala ako na nagpapa-shoutout. Sabi, Idol, shoutout mo ko sa next content mo. Ayan. Shoutouts kay RJ Garcia Lanun. Gusto din nila marinig yung pangalan nila sa mga vlog. Sa kunting bagay na yan, napapasaya na sila. Masaya na sila. Kaya, shoutout again sa akin. RJ Garcia Lanun, alias! Diba? Mamagalit kasi naroon yung alias. Or yung sabing bansag. So ngayon, shoutout sa mga manunod dyan. And guys, huwag niyong kalimutan guys to subscribe ang aking channel ha. At i-click mo na rin ang button bell para updated ka sa mga videos ko. So guys, patatakamin ko kayo ng aking video. Tapos na namin nahimayin ng aking asawa. So di ba kanina sobrang dami ito, kunti na lang kasi talbos lang yung kinuha namin. So guys, ay ilalagay na natin siya dito ha. Yan. Then, lalagyan natin siya guys ng asin. Para lumabas yung katas niya. So, gagawin natin guys is para lang tayo dito nagpupuso ng labahin. Yan. Ito na guys na lumalabas na yung katas niya guys. Kailangan lahat ng lakas mo dito is bibigay mo na. Yan. Mahirap. Ito guys, pipigain na natin siya guys nang mawala na yung tubig niya. Ayan guys ha, wala na yung tubig ha. Yan, bumukod mo siya guys. Mag-ubos talaga ng lakas. Kailangan kasi pigang-piga. Kailangan pigang-piga guys. So kung titingnan mo guys is konti lang. Pero pag yan ay naluto na guys, marami yan. Yung kaninang madami, ito na lang. Nakiyos na na. So ayun guys, natanggalan natin yung ano. Then sunod guys is, himayin natin siya. Ayan.
Diba? Gulay na gulay na guys. So ito guys ay tapos na. So ayan siya guys. So ito guys yung ano natin, Ricardo. Choice nyo na rin guys kung gusto nyo talaga lang siya ng sili. Kasi sabi mga Bicolano, ito talaga. Sili is life. Sili is life. So, kaya lagi kami may sili. Lalong-lalo na guys sa gata. So, sibuyas, nilatan na natin. Kaya kasi mas gusto ko kasi maraming Ricardo. Para mas masarap. Tignan natin guys. Ano ba? Chef Boy, J Mike. So yun guys, malapit na. So guys, ito na yung sili. Kailangan hiwain mo siya para yung anghang niya is lumasa. Yung iba, mapapasabi na, sili! Ganito. So guys, nandito na yung gata natin. Ito yung pinapiga ko na. Then ito yung pangalawa, nasa apal na lang. Pero lalagyan pa natin siya ng tubig para pang sabaw. Lalagyan mo muna siya. So yun guys. Ay lalagyan na natin siya ng tubig. So ipigayin natin siya ulit. Hanggang sa tubig. So ito na guys, yung sinabawan natin, yung piniga natin na sapan. So lalagay na natin guys yung Ricardo. Ayan. So ito na guys, pagsamantalang pinapainit po natin, kailangan halu-haluin mo guys para hindi siya mamuo. Mamumuo kasi siya pagka hinayaan mo lang. Ito rin guys yung pangsahog. Yan yung isdang legit. Yan ang pinakamasarap sa amin, sa lugar namin sa Balatan. So yan guys, pangsahog namin yan. So yan guys, nilagay natin yung sahog, isda. Yan. Tapos, pag kumulo na yan guys, tatanggalin natin yung isda, then lalagay na natin yung gulay. So yan guys ay, tinanggal ko na yung sahog dito sa pinapakuluang gata. So lalagay na rin natin ulit guys ay yung, so ayun na guys yung gulay, nilagay na natin. Ayun na. Yan. So, hayaan muna natin siya guys na maluto ng konti bago natin ilagay yung pangalawang gata. So yun guys, ganyan-ganyan lang yung halo natin. So hindi siya pwede yung halong-halo talaga. Ganyan lang. Atin guys, yung gata. Kaya, lagyan na natin. Ayan. Ayan. Yan, halo lang natin guys. Ganyan muna natin guys hanggang sa tumuyo siya. Ayan. So ayun guys, ay kumukulo na. Ayun yung gulay natin. So antayin lang natin guys na lumabo yung camera guys gawa nung nakasukan. Ayan. Antayin lang natin siya guys na medyo matuyo ng konti. Pero natimpla ko na yan guys. Nalagyan ko na siya ng asin at magic sarap. So antayin lang natin na maluto. So ayan guys, nilagay na rin natin guys yung sahog, yung daing. Para yung lasa ng daing is maging lumasa dun sa gulay. Yummy. Na guys, medyo tumutuyo na. Ayan, paluto na siya guys. Ayan. Tinanggal ko na guys yung sahog na daing kasi madudurog yun dyan. Finally, naluto na rin. So ayan guys, luto na siya. So ayan. Luto na siya guys.
So yan guys, luto na. Handa ng kainin. So, di ba guys? Yan yung kamuting kahoy, talbos. Yan, nagmamantika yan ah. Yummy. Mga din guys yung sahog niya, yung mga daing. Yan. So yan guys, maraming salamat sa panunood. Sana natakam kayo. Ayan, wag kalimutan guys na subscribe ang aking channel para lagi kang updated. At i-click mo na rin ang button bell para updated ka sa mga videos. So guys, maraming salamat.